Si Tae Yong yung bias ko, si B. Do your best. Hello, my name is B. Real name is Kim, Tae Hyung Kim. Hey, what's up you guys? My name is Ian. Ang tanong, ARMY ka ba? Ikaw na lang nanonood. ARMY ka ba? Pupunta ka ba? Team labas ka ba? O team bahay ka? Okay lang yan mga timbahay. Kung nanonood ka ngayon na timbahay ka, it's okay. Okay lang yan. Well, ito naman yung purpose ng video na to. Na pag-aanin ko yung mga loob nyo. Kasi alam ko yung feeling. Na grab, ang sakit talaga yan. As in. Alam mo yun, may gusto kang bagay. Pero hindi pwede. Hindi pwedeng maging sa'yo, ay kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi sa'yo, well, move on na lang, di ba? Kasi naman pagpilitan mo, eh, hindi naman para sa'yo talaga. God has a better plan. Siyempre, alam kong may iba't iba tayong reasons kung bakit di tayo makapunta sa concert o bakit tayo team bahay o team labas. Siyempre, may reasons tayo. Everything has a reasons. Well, hindi mong gano'n talaga yun. Everything happens for a reason yun. May mga hindi pinayagan. May mga naubusan ng ticket. May mga walang pera. Mayroon mga malayo yung bahay sa concert o sa Manila. Meron din naman mga taong may lakad sa araw din na yun. Mga importanteng lakad na hindi talaga pwedeng pumunta dun sa concert na mas piliin mo yung concert kaysa dun sa importanteng bagay na yun. Wala ko naman yung reasons ko kung bakit di ko makapunta. Kasi, well, new fan lang ako. Bagong fan lang ako ng BTS o ng Bangtan Boys. Actually, yung kapatid ko talaga yung totoong fan. Well, di ko fake fan. Kasi bago pa lang ako, di ba? Lahat naman tayo dumadaan sa magiging bagong fan. Bago ka maging tunay na fan, naging bagong fan ka din. Well, yung kapatid ko talaga yung sobrang fan. Kasi sa kanya ako nakawa. Di talaga ako pa ng BTS, pero alam ko na yung BTS. Kilala ko na sila noon. And ayun nga, dahil kapatid ko nanonood parati, lagi ko narinig yung mga katugtog niya. Ayun, nahawa ako. Saka may lagi siya nagpapanood sa akin mga kung ano nung video ng BTS. First week of April ata yun. Tama, first week of April. Mga April 3 siguro. Ay, tama, mga April 1 gano'n. Kasi naalala ko na nanonood ng mga dance practice ng BTS. Eh, may chicken pox ako noon. Bulutong chicken pox ako. Okay. Tin yung mga bakat pa. Yung mga nagpiklat mo yung iba, oh. Pero okay lang, mawala pa yan. So, yun na nga, habang may bulutong ako noon, nilalagnat ako kasi lalagnatin daw kapag ganun, bagong bulutong pa lang. Alam mo lang. Shit. Kasi yun, habang nakahiga ako sa kama, kabalot ng kumot, nanonood ako ng mga practice nila. Dance practice. Pinakagusto ko talaga yung dance practice nila yun daw. Ewan ko. Sinishare itan din niya ako ng mga dance practice nila, mga music video nila, ganun. And then, ayun, nag-search na din ako ng mga facts tungkol sa kanila. Ay, di pala. Si Tae yung parang pala yung search ko ng mga facts tungkol sa kanya. Si Tae yung kasi talaga yung ano, bias ko. Si B. BB. So, yun na nga. Ngayon ako nag-i-pan kung kailang mag-sell na lang ticket. Eh, wala akong pera ngayon, syempre, di ba? Bakasyon, ng baon. And then, yung huli ko palang baon nung pasukan, nag-asos ko na. Kasi nung March 18th, concert yun ni Shawn Mendes dito sa Manila. Ayun, nakita nyo naman sa vlog ko naman yun. Nakita nyo, nasa channel ko naman yun. Sa channel ko naman siya ngayon. So, yun, panoorin nyo rin pala siya. I will link it down below. And ayun din pala yung huli kong video bago to. Run ako ng video nun kasi nga nagbulutong ako. Puno yung mukha ko nun kung nakita nyo lang gano'n. Kaya pwede ko pinagsira nung pangapangit ko nun. Malakilay ko, no? Ingit ka. Ingit kayo. So, ayun. Alas dalawang linggo ako nagkabulutong nun.
dalawang linggo din ako hindi nakapag-video, nakapag-film. Ginawa ko ulit ako nakapag-video. So, ayun na nga. Naging fan ako ng BTS noon. And then, ayun. April 2 ba nag-ticket selling? April. Nakalimutan ko, kailan ba nag-ticket selling? Alam ko ngayon lang din yung month. And then, ilang days lang ata na sold out na. Oo, isang araw lang. Ayun na nga, naghihinayang ako na sobra. Basta nanghihinayang talaga ako kasi mas pinili kong puntahan si Sean kaysa sa BTS. Kasi, ewan ko, di pa ako fan ng BTS nun kasi March pa lang nun. Kasi first week lang, April ako naging fan nun. March 18 yung concert ni Sean. And then, alam ko, bago ako bumili ng tickets nun, nag-announce ata yung nag-produce o yung nag... Yun nga, nag-produce ng BT, ng Wings Tour dito sa Manila noon. Alam mo, nag-trending yun, tapos nakita ko yun. Kasi hindi ko pinansin, kasi wala akong pakialam noon dati. Tapos, ayun. Nag-inayang ako. Pala, yun na lang minili kong ticket eh. Tapos, ayun na, next week na yung next week na yung concert. Grabe. Kasi kakagaling na din pala namin ng MOA kahapon kasi graduation ng kapatid ko noon sa SMX Convention Center. So ayun, nakita ko yung MOA. Ayun, nabalagalakad ko minun. Pinalabas doon sa main screen yung Wings Tour. Punyemas. Nag-usapan pa namin ang kapatid ko yun habang naglalakad kami. Sabi ko, hello, sabi ko noon. Next week na yung pumunta na sila dito next week. Tapos mamaya-maya biglang nag-flash doon sa screen. Sakto-sakto, speaking of Wings Tour. Grabe. Pero okay lang. Ayun din yung purpose ng video na ito kung ba't ko ginawa. Para pagkakaanin din yung loob nyo na hindi kayo nag-iisa. Madami tayo. Madami tayong mga timbahay. Yun nga, mga timbahay. Mga di makapunta sa concert. Umuulan na talaga. Umuulan. Ingay. So yun na yung story ko, ba't di ako makabunta? Grabe na nun. Nakapanginayang. May 2K ata ako nun. Dapat pala, hindi ko na ginastos, hindi ko na pinabili ng ticket kay Shawnee. Pero di mo nagsisisi din. Kasi nag-enjoy din naman ako. And then medyo fan din naman ako ni Shawnee. Pero grabe lang talaga nagsisisi ako din. Nagsisisi pa, mas nangiging baboy pagsisisi kesa dun sa... Mula! Comment nyo din pala sa baba kung ano yung rason nyo ba't di kayo makapunta. Pwede rin kayo mag-comment kung pupunta kayo. Pag i-encourage nyo na lang kami mga timbahay na kailangan ka na yung mga ganyan. Sa yung rason nyo kung ba't di kayo makapunta. Tapos, yun, nare-replyin kayo. Nare-replyin ko kayo, promise. Usap-usap tayo, ganyan. Pag-alain natin yung love natin ng set isa. So, ayun na nga. Ito na yung advice ko sa inyo, mga timbahay, katulad ko. Hindi lang siguro sa Wings Tour, kundi pwede rin sa kahit anong event na gusto nyo puntahan pero hindi kayo makapunta. So ayun lang yung advice ko. Hindi mo talagang advice. Hindi mo magaling advice. Pero gusto ko lang mag-advice pag ano na yung loob mo ganun. So ayun na nga, gusto ko sabihin sa inyo na number one, unang-una sa lahat, okay lang yan. Okay? Okay lang yan, okay lang yan. Kahit sobrang sakit talaga. Na parang... Alam ko naiiyak kayo. Alam ko sobrang sakit yan. Alam ko naiiyak kayo. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Promise. Okay lang yan. Madami pang next time. Malay mo, di ba? Next year. Sana next year nung bumalik pa sila. Yung wish ko ngayon eh. Sana bumalik agad sila next year. And then ayun din pala yung advice ko sa inyo. Ipon. Mag-ipon kayo. Ipon kayo, promise. Siguro iba nag-ipon, pero di pa rin pinapayagan. Siguro pag ako ganun, ako kung gagawin ko pa... Siguro ako pag ganun, pasok yung aso. Siguro pag ganun yung sa akin, wala, di pa rin napapayag. Gagawin ko lahat para makapunta dun. Kasi, once na lap time lang yun, diba? Basta kung di man kayo payagan, huwa kayo ng mga bubuti, mag-gays kayo ng bahay. Masahihin nyo yung mama at papa nyo. Halik-halikan nyo sila. Yung kapat nyo para nilang biglang bigin nyo. Ganun.
Kuhin nyo lahat ng utos nila. Kayo magluto, kayo maglabagay nila. Papayagan nyo kayang promise. Kung di man, well, kayo na bahala dun. So ayun na nga, advice number one ko sa inyo, okay lang yan. Parating yung paalalahanin sa sarili niyo na okay lang talaga yan, promise. Madami pang next time, okay? Madami pang next time. Di pa naman to yung last time na makikita nyo sila. So ayun, antay-antay lang. Then number two nga, mag-ipon. Ayun talaga yung pinag-importante. At nga yun yung number one ko. Mag-ipon na ngayon. Mag-ipon na kayo ngayon. Kung may summer job kayo o may trabaho kayo, mag-ipon na kayo. Huwag kayong gastos ng gastos. Iisipin nyo yung gutom nyo. Alam po, naubos yung pera nyo dahil gutom kayo parati. Dahil ganun din ako. Kasi tiisin nyo lang yan. And then number 3 na advice ko sa inyo, positive lang. Dapat positive lang tayo. Huwag masyadong negative. Alam ko, okay yun na iyak nyo lang yung nararamdaman ninyo. Pero dapat pagtapos nun, positive ka agad. Hindi dapat parating negative. Walang mangyayari maganda kung negative ka parati. Dapat positive lang, dapat masaya lang. Dapat masaya ka na lang sa mga makakapanood, ganyan. Tapos lagi, yun nga, maging positive ka lang. Lagi mo sabihin sa sarili mo na next time, ganyan-ganyan, ako na yun ganyan. Lagi mo dati sabihin sa sarili mo, sa isip mo kung mga positive things lang that yes, next year VIP ako for sure, ganyan-ganyan. Ewan ko, ganun kasi ako mag-isip. Hanggang ngayon, iniisip ko ganun na someday, mamamit ko sila, ganyan. Pag naging successful ako, pupunta sila sa South Korea. Susugurin ko yung dance studio nila, ganyan. Mangyayari yun. Susugurin ko talaga sila. Habang nagsasayaw sila doon, mapapatigil sila dahil yung biglang pumasok. Teka, wala naman akong advice number talaga. Chit-chat lang talaga to. Talagang kakausapin ko lang kayong ganyan-ganyan. Wala talagang advice number one, advice number two. Ewan ko, bigla ko na lang naisip yun. Basta wala nang ganun, wala nang advice number. Nahihirapan ako eh. Ayaw nga pala, yung kaklase ko, BTS fan, ARMY din yun. Hindi niya alam na ARMY ako kasi, yun nga, first week pa lang ng April ako naging fan. Si Aisha, kung nanonood ka, mag-comment ka dito. Ayun, mag-comment ka lang. Fan na ako. ARMY na din ako. Anyway, ayun na nga, okay lang talaga yan. Everything happens for a reason. Siguro hindi pa to yung tamang time para makita mo sila. O, kung nakita mo na sila next year, okay lang yun, at least nang nakita nyo na yun, ako nga hindi ko pa nakita. Ganun din nangyari sa ako nung fanfest. Nung unang fanfest dito, 2015. Sila, yung Just Bolly, sila Joe, Casper, saka si Oli. June, may ata silang nagpunta dito, o June. Tapos, one month after nun, saka pala ako naging fan, saka pala sila nakilala. Tapos nagulat na lang ako, punta lang pala sila dito. Diba? Mas masakit yun sa akin kasi ako panginayang, diba? Tapos ngayon ganun na ako nanginayang na naman ako. Imbis na question na ako pumunta at para sa kanila na lang ako bumili ng ticket. Yun na nga, sabi ko, diba? Everything happens for a reason. Siguro hindi lang talaga ito yung tamang time. May ibang plano si God na mas better. Ay nalagi yung tatandaan. Mas better yung plan ni God kaysa sa mga plan natin. Wow, alam talaga. Basta yun nga, siguro di pa ito yung tamang time para makanood tayo. Maybe next year, we never know, diba? Kung next week man, diba next week na yung concert nila? Kung next week man sila, next week na yung concert, may 6. Kung 6 and 7, day 2. Dalawang araw na yun, naubos ka agad. Basta yun, pag pumunta na sila dito, huwag kayo masyadong naiyak, ganyan. Happy lang dapat. Sabihin nyo na kagad sa isip nyo, okay lang, okay lang, okay lang. Next week naman, next year naman may kita ko yun sila eh. Bawi ako next year. Sabihin nyo sa isip nyo ganun. Bawi ako next year. Panigurado next year, VIP na ako. Mag-ipon ako ng 12,000. VIP na ako. Huwag kayo magpakanega. Anyway, hindi naman yung may iwasan. Dahil for sure, ganun din ako. Kapag nakita ko na yung mga tweets, tungkol na nandito na sila. Prepare yourself for mga tweets na we're breathing the same air with ganyan-ganyan. Lagi naman may ganun. So, yun na nga, ayun na yung video ko. Alam ko,
napaka-boring na video na ito. So, ayun, sana nakatulong ako. Parati nyo isipin na hindi kayo nag-iisa na, hindi lang kayo nag-iisang fan na di nakapunta o di makapunta. Madami tayo, sobrang dami natin. Basta yun, ayun lang yung lagi yung isipin na siguro hindi pa talaga ito yung tamang time para makita mo sila. May ibang better plan lang talaga si God. Siguro hindi lang talaga meant to be, ganyan. Kasi kung para sa'yo yun, mapupunta sa'yo yun. Kahit anong iwas mo dyan, mapupunta sa'yo yun kung meant to be talaga. Pero kung hindi kayo meant to be, wala, uy. Kung para sa'yo, para sa'yo. Mapupunta sa'yo yan. Pero kung hindi talaga siya para sa'yo, well, ganyan talaga, sad life. Kailangan tanggapin, move on. Grabe, gusto ko makita sila. May ni BTS. Si Taehyung, si Jungkook, si Jimin, si Rap Monster, si Jim, si J-Hope, si Suga. Ayun din pala. Comment nyo sa baba kung sino yung bias nyo. Kasi pinakagusto nyo. O kaya top 3 na favorite nyo dun sa BTS. Ako kasi, punaan nyo. Basta ako, pinaka-bias ko kasi si B, si Taehyung. Si Taehyung yung bias ko. Si B. B. Do your best. Then yung pangalawang favorite ko si Jungkook. Then si Jimin yung pangatlo. Ayun. Yung talaga yung pinaka-favorite ko yung tatlong yun. Si Taehyung, si Jungkook. Tapos si Jimin. Yung talaga yung pinaka-favorite ko sa Bangtan Boys. Yung top 3 ko. Tapos pang-apat siguro si Jin. Grabe. Kahapon na may pinanood sa akin yung kapatid ko nun. B-Live nila. Ni Jimin. Tapos ni Jin. Yung that mag-eat Jin sana sila. Eh kaso, busog sila nun. Kakain lang nila. Tapos biglang nag-doorbell ata nun si Jungkook. Siyempre napanood yun na yun. Ngayon ko lang siya napanood. Sorry. Ayun, tawa na tawa si Jin. Ang gano'n na tawa. Pero, tawang-tawa ako sa tawa niya. Like, kahit ang corny ng mga jokes nila noon. Doon lang talaga ako natatawa sa tawa ni Jin. Mga ewan. Ayun, comment nyo sa baba ko sino yung pinaka-bias nyo, yung top 3 nyo yung favorite. Gusto ko malaman. Tapos, replyin ko kayo. Usap-usap tayo tungkol dyan. Ayun yun din, huwag nyo kakalimutan na i-comment yung rason nyo, ba't di kayo makakapunta. Ayun, usap din tayo sa baba. Pag-aahanin natin yung loob ng isa't isa. And then, ayun, nag-isip din ako kung gagawa ko ng dance cover. Wow, alam mo naman talaga eh. Basta ayun, nag-isip ako kung gagawa ko ng second channel. Kasi yung second channel ko, mga dance cover. Kalaman naman talaga, magaling kong sumayaw. Gusto ko talaga kong i-cover yung mga kanta nila, mga sayaw nila. Basta takot ba makapirit ako. Comment nyo din kung gusto nyo mag-dance cover ako. Makita nyo yung galing ko. Wow. So ayun na yun. Ayun na yung video na to. Sorry kung inantok kayo. Wala talagang kwento video na to. Ginawa ko lang talaga na para pagkakangan din yung loob ko. Kasi alam kong madaming timbahay. Di lang ako. At sana nakatulong ako sa inyo. Sana napagahan ko yung mga loob niyo. Mga timbahay. O demons sa BTS tungkol sa BTS. O basta doon sa mga iba pang timbahay na di makapunta sa iba sa mga concert na gusto nila. Timbahay! Then ayun, kung sa tingin nyo, natulungan ko kayo at napagaan ko naman yung mga loob ninyo, please click the like button down below and subscribe to my channel if you want to see more videos. And comment down below, yun na nga yung mga pinapakomment ko sa inyo, yung mga bias ninyo, and then yung reasons kung ba't di kayo nakapunta. Ayun, comment down below. So yeah, I hope you guys enjoy the video and yes, I'll see you all very soon. Bye!